Ako ang namamahala sa pagdidilig ng mga baguhan sa iglesia. Ang ilang bagong mananampalataya ay hindi pag gaanong matagal sumali. At nakita ko na ilan sa kanila ay hindi gaanong nagsasalita sa mga pagtitipon at hindi regular na pumupunta. Pumupunta lang sila pag gusto nila. Nang isa-isa akong nakipagbahaginan, gusto nilang pag-usapan kung paano kumita ng pera kung paano makaipon ng yaman ng pamilya pero sa sandaling babanggitin ang pananampalataya. Natatahimik sila at nakakahanap ng dahilan para ibaba ang telepono. Pakiramdam ko'y hindi sila interesado sa katotohanan at parang hindi sila tunay na mananampalataya. Pero hindi ako lubos na nakatitiyak dahil bago pa lamang sila sa pananampalataya. Kaya patuloy akong sumuporta sa kanila. Ganon pa rin sila makalipas ang ilang panahon at unti-unting tumigil sa pagdalo sa mga pagtitipon. Saka ko lang sinabi sa leader ang mga sitwasyon nila. Tinanong niya ako, Paano mo sila dinidiligan? Normal naman silang dumadalo sa mga pagtitipon noong dinidiligan sila ng iba. Bakit nangyari to nang ikaw na ang may hawak? Talaga bang natupad mo ang iyong mga responsibilidad at malinaw na nakipagbahaginan? Kung hindi natin tutuparin ang ating mga responsibilidad dahil maluwag tayo sa ating tungkulin at kaya hindi nagtitipon ng maayos ang mga baguhan, pananagutan natin lahat yon. Alam kong sinasabi niya iyon dahil sa responsibilidad niya sa gawain. Pero Iniisip ko pa rin sa sarili ko na lahat ay pwedeng magbago at ang pakikipagtipon ng maayos noon ay hindi nangangahulugang patuloy nilang gagawin iyon. Isa pa, nung una ko silang makilala, hindi sila regular na nakikipagtipon kaya hindi ito bigla ang pagbabago. Gusto ko lang silang diligan sandali at tingnan kaya hindi ko agad sinabi sa kanya kung papanagutin niya ako para doon, papasanin ko ang mga konsekwensya. Maari akong tabasan at iwasto o tanggalin pa nga. Kung nalaman ko lang yun noon, kinausap pa sana siya ng mas maaga para hindi ako lubos na managot para dito sa huli. Sa mga pakikipag-ugnayan ko sa mga baguhan pagkatapos noon, hindi ko maiwasang manatiling nakabantay kapag may nakikita kong baguhan na may problema o hindi pumupunta sa mga pagtitipon, nagmamadali kong sabihin sa leader. Minsan, tinatanong ako ng leader kung ano ang ibig kong sabihin. Kung binabalak kong ihinto ang pagdidilig sa kanila. Sinasabi ko, hindi, ikaw ang leader. Kaya gusto kong malaman mo kung ano ang nangyari sa kanila. Wala na siyang sinasabi pa pagkatapos kong sabihin yon. Kung minsan, pagkatapos kong sabihin sa kanya ang tungkol dito, hinihiling niya sa akin na patuloy silang diligan sa maikling panahon. At kung ayaw talaga nilang makipagtipon, hindi na sila mapipilit at kailangan naming bitawan sila. Lubos akong sumasang ayon at naisip ko, alam ng leader ang sitwasyon ng bagong mananampalataya kaya kailangan ko lang sumuporta. Ang pagbabalik sa kanila sa pamamagitan ng suporta ay mas mabuti. At kung hindi ko magagawa yon, kung ayaw nang makipagtipon ng baguhan, hindi isipin ng leader na masyadong biglaan ito. At sasabihin, irresponsable ako sa aking tungkulin. Sa isipin yon, tumigil ako sa pagiging maasikaso sa tungkulin ko. Araw-araw, dinidiligan ko lang ang mga baguhan ng wala sa loob. Kapag tinatawagan ko sila, kung sumasagot sila, nagbabahagi ako ng kaunti. Pero sumusuko ako pag hindi. Inisip ko na wala akong magagawa kung hindi sila sumagot. At hindi ko iniisip kung paano lulutasin ang kanilang mga isyo. Sa isang pagtitipon kalaunan, Sinabi ng leader na kapag nagtatanong tungkol sa gawain ng pagdidilig mula noon, hindi lang siya makikinig sa sinasabi ng mga tagapagdilig tungkol sa mga sitwasyon ng mga baguhan, kundi aalamin niya kung anong mga aspeto ng katotohanan ang ibinahagi sa kanila ng tagapagdilig. At partikular na kung paano sila sinuportahan nito. Tapos gagamitin niya yon para ikonsidera kung Gumagawa ba ng tunay na gawain ang tagapagdilig? Kung hindi nito isinapusa ang pakikipagbahaginan sa mga bagong mananampalataya at nagsanhi para hindi regular na dumalo sa mga pagtitipon ang mga bagong mananampalataya o kaya'y umatras, responsibilidad yun ang tagapagdilig. Nagsabihin niya iyon, napagtanto ko na noong nakipagbahagi na ako sa mga baguhan, hindi ako nagtala ng mga salita ng Diyos na nabasa ko o kung anong mga katotohanan ang ibinahagi ko. Kung tumigil sa pagdalo sa mga pagtitipon ang isang bagong mananampalataya, wala akong anumang patunay. Napaisip ako kung iisipin ng leader na hindi ako gumawa ng praktikal na gawain. Nairesponsable ako sa pagdidilig at pagkatapos ay tatabasan at iwawasto ako. Kaya sinimulan kong bigyang pansin ang mga mensahe at salita ng Diyos na ipinapadala ko sa mga bagong mananampalataya at itinatala kong tungkol saan ang pagbabahagi na namin. Minsan, nagpapadala ko ng mensahe na hindi nila sinasagot. Pero hindi ko na masyadong iniisip ito. Naisip ko na ipinadala ko na sa kanila ang lahat ng salita ng Diyos na dapat kong ipadala at nagbahagi tungkol sa kung anong kailangan kong ibahagi. Kung tumigil sa pagpunta sa mga pagtitipon ang isang bagong mananampalataya, makikita ng leader ang mga tala ng kung anong nagawa ko at malamang hindi niya ako tatawaging responsable. Makalipas ang ilang panahon napansin ng leader na ilan sa aking mga bagong mananampalataya ay ayaw pa rin makipagtipon. At tinanong kung paano ko sila diniligan. Agad kong inilabas ang lahat ng talaan ko para ipakita sa kanya. Iniisip na sa kabutihang palad, nakapaghanda ko ng maaga at itinago ang mga record na ito. Kung hindi, wala kong anumang katibayan at sino ang nakakaalam kung paano niya ako pagsasabihan. Kung kailan lubos na akong nasisiyahan, sinabi ng leader, wala akong nakikitang anumang problema mula sa mga talang ito. Pero ilan ang sunod-sunod na huminto sa pagdalo. Kaya tiyak na may isyo sa trabaho mo. Sa ngayon, hindi ko makita kung ano iyon. Pero sa ating mga interaksyon kamakailan, Palagi mong ikinikwento ang mga problema ng mga bagong mananampalataya. Hindi talaga normal yon. Kailangan mong magnilay-nilay kung nasa ng problema. Kung hindi ka naging maingat at hindi mo sila nadiligan ng maayos, dahilan kaya umaatras sa pananalig ang mga bagong mananampalataya. Pagiging irresponsable yan. Hindi paggawa ng maayos sa iyong tungkulin. Talagang tinamaan ako sa sinabi niya. At natigilan ako. Akala ko hindi niya ako papagalitan. Pero sinabi niyang may problema sa trabaho ko. At sinabihan akong pagnilayan ng sarili. Nagulat ako. Naisip ko, ito ba talaga ang problema ko? Nabalisa ako sa isiping ito. At natakot ako na kung ang mga isyo ang dahilan kay umatras sa mga baguhan, iyon ay paggawa ng kasamaan. Kaya nagdasal ako sa Diyos. Diyos ko, ang hindi inaasahan pagsasabi nito sa akin ng leader ngayong araw ay may paintulot mo. Kaya siguradong may aral akong dapat matutunan. Ayoko pong mapinsala ang mga bagong mananampalataya dahil sa mga isyo ko. Pero napakamanhid ko at hindi ko alam kung nasaan ang problema ko. Pakiusap, bigyang liwanag mo po ako para makilala ang sarili ko at magbago. Sa mga sumunod na araw, nanalangin ako ng husto sa Diyos tungkol dito. Tapos isang araw, may nabasa kong sanaysay ng patotoo na may sipin ng mga salita ng Diyos na pumukaw sa akin dapat mong suriin ng maigi ang iyong sarili para makita kung ikaw ay taong nasa tama. Ginagawa mo ba ang mga mithiin at layunin mo na ako ang nasa isip? Ang iyo bang mga salita at pagkilos ay sinasabi at ginagawa sa aking presensya? Sinusuri ko ang lahat ng iyong mga iniisip at palagay. Hindi ka ba nakokonsensya? nagbabalat kayo ka at mahinahon kang umaasta na may pagmamagaling. Ginagawa mo ito para ipagsanggalang ang sarili mo. Ginagawa mo ito para ikubli ang iyong kasamaan. At naghahanap ka pa nga ng mga paraan upang itulak ang kasamaang iyan sa iba. Anong kataksilan ang nananahan sa puso mo? Ipinakikita ng mga salita ng Diyos na upang protektahan ang kanilang sariling mga interes at pagtakpan ang kanilang kasamaan. Gumagawa ang mga tao ng kasinungalingan at nagpapanggap para ipasa ang responsibilidad sa iba upang maprotektahan nila ang sarili nila. Isa itong pagpapahayag ng katusuhan. Pakiramdam ko'y inilantad nito ang mismong kalagayan ko at kailangan kong magsimulang pagnilayan ang sarili ko. Bakit palagi kong sinasabi sa leader ang tungkol sa mga problema ng mga bagong mananampalataya? Sa tuwing may nakikita kong may mga problema o hindi pumupunta sa mga pagtitipon, nagmamadali kong sabihin sa leader. Mukhang ibinabahagi ko lang ang mga katunayan. Pero ang totoo'y, meron akong sariling personal na mga motibo. Natakot ako na kung may huminto sa pagdalo, papapanagutin ako ng leader o tatanggalin pa ako. Kaya mabilis akong kumilos ng maaga na ibahagi muna ang kanyang mga problema para bigyan ang leader ng maling impresyon na hindi mabuti ang bagong mananampalataya at hindi ako ang responsable. Kung hindi ko siya sapat na masaportahan at tumigil siya sa pagdalo, problema na niya iyon. Sa ganoong paraan, magiging ganap na malinis ang mga kamay ko. Kung kalaunan ay gusto niyang pumunta muli sa mga pagtitipon, iisipin ng mga tao na karapat dapat akong bigyan ng papuri. Nagulat ako nang makita ito sa pagninilay ko sa sarili ko. Hindi ko kailanman inakala na meron akong napakasama kasuklam-suklam na mga motibo sa likod ng mga salita ko. Napakatuso ko. Nagtaka ako kung paano ko nagagawang isang bagay na lubos na hindi matapat at mapanlin lang ng hindi man lang namamalayan ito. Habang pinagdinilayan ko ito, nabasa ko ang mga salita ng Diyos na naglalantad sa mga tiwaling disposisyon ng mga tao at sa wakas, naintindihan ko ng kaunti ang sarili ko. Sabi ng mga salita ng Diyos, Ang kasamaan ng mga antikristo ay merong isang pangunahing katangian. Ibabahagi ko sa inyo ang sekreto kung paano ito makikilala. Ito ang sekreto. Una, sa kanilang mga salita o sa kanilang mga gawa. Sila ay hindi mo maarok hindi mo sila mabasa. Kapag kinakausap ka nila, malikot ang kanilang mga mata. At hindi mo masabi kung anong klasing pakana ang binubuo nila. Kung minsan ay ipinaparamdam nila sa iyo na matapat sila o higit na taimtim. Ngunit hindi ito ang kaso. Hinding hindi mo sila mahahalata. Mayroon kang partikular na pakiramdam sa iyong puso. Isang pakiramdam na merong malalim na katusuhan sa kanilang mga saloobin. Isang di maarok na kalaliman. Mukha silang kakaiba at misteryoso. Madaya ang pag-uugali ng mga antikristo. Paano sila naging madaya? Lagi silang kumikilos sa paraang nakasalalay sa panlilinlang at ang kanilang mga salita ay walang katuturan kaya nahihirapan ang mga tao na maarok ang kanilang mga layunin at mithiin pandaraya iyon hindi sila nakakapagdesisyon agad sa anumang ginagawa nila hinahayaan nilang maramdaman ng kanilang mga nasasakupan at tagapakinig ang kanilang intensyon at ang mga taong iyon Matapos maunawaan ang Antikristo ay kumikilos ayon sa kanilang plano at mga motibasyon at isinasagawa ang kanilang mga utos. Kapag natapos ang isang gawain, masaya na ang Antikristo. Kung hindi pa, walang sinumang makakahanap ng anumang laban sa kanya o makakaarok sa mga motibasyon layunin o mithiin sa likod ng ginagawa niya ang pagiging madaya ng kanyang ginagawa ay nasa mga tagong pakana at mga lihim na mithiin na pawang paralin langin paglaruan at kontrolin ang lahat ng iba pa ito ang diwa ng madayang pag-uugali ang pagiging madaya ay hindi simpleng pagsisinungaling sa halip ito ay isang bagay na hindi maarok ng mga ordinaryong tao. Hindi ito katulad ng karaniwang pagsisinungaling o masasamang gawa. Kung may nagawa kang isang bagay na ayaw mong malaman ng sino man, o nagsinungaling ka, may tuturing bang pagiging madaya iyon? Hindi. Pagiging mapanlin lang lamang iyon at hindi umaabot sa antas ng pagiging madaya. Paano naging mas matindi ang pagiging madaya kaysa sa pagiging mapaninlang? Hindi ito nahahalata ng mga tao. Nahihirapan ang mga tao na mahalata ito. Isang bahagi nito iyon. Ano pa? Walang masasabing masama ang mga tao laban sa isang madayang tao. Tama iyan. Mahirap kasi para sa mga tao na makakita ng anumang masamang masasabi laban sa kanya. Kahit alam ng ilang tao na nakagawa ang taong iyon ng masasamang gawa, hindi nila matukoy kung siya ba ay isang mabuting tao o masamang tao o isang antikristo. Hindi siya nakahalata ng mga tao, kundi iniisip nila na mabuting tao siya at maaari niya silang malinlang. Pagiging madaya iyon, ang mga tao ay karaniwang mahilig magsinungaling at magplano ng mga munting pakana. Pagiging mapaninlang lamang iyon, ngunit mas nakakatakot ang mga Antikristo kaysa sa mga karaniwang mapaninlang na tao. Para silang mga hari ng mga jablo walang sinumang makaarok sa ginagawa nila at kaya nilang gumawa ng maraming masamang bagay sa ngalan ng katarungan at pinupuri sila ng mga tao samantalang ang totoo binibitag at pinipinsala nila ang mga tao ito ay tinatawag na pagiging madaya nakita ko mula sa mga salita ng Diyos na ang mga antikristo ay may masamang disposisyon at ginagawa ang mga bagay sa mapaninlang na paraan. Iba ito sa pagpapakita ng katiwalian ng katusuhan. Ang pagiging tuso ay nangangahulugang malino na pagsisinungaling at panlilinlang at madali itong makita. Ang mapaninlang na paggawa ng mga bagay ay nangangahulugan na malalim na tinatago ng isang tao ang kanyang mga motibo pakay at layunin at lumilikha ng maling impresyon sa iba. Para wala silang makitang anumang problema sa mga sinasabi at ginagawa niya. Kahit na pakiramdam nila ay may problema, wala silang anumang mahanap laban sa kanya o hindi ito maintindihan. Ganon niya na ililigaw ang iba at nakakamit ang kanyang lihim na mga motibo inihambing ko ang sarili ko sa sinasabi ng mga salita ng Diyos. Mukhang mabilis at maaga pa kong nakipag-usap sa leader tungkol sa mga bagong mananampalataya. Binibigyan siya ng maling impresyon na nagdadala ako ng pasanin sa tungkulin ko at masayang tinatanggap ang pangangasiwa niya. Pero ang totoo, ginagamit ko yon bilang panghadlang sa leader para magkaroon siya ng negatibong impresyon sa mga bagong mananampalataya na hindi regular na dumadalo. Sa ganong paraan, kung balang araw ay tumigil sila sa pagpunta, hindi niya ako papapanagutin. Isa pa, nang humingi ang leader ng mga detalye sa gawain ko, kung titingnan, parang walang isyo sa pagbabahaging ibinigay ko sa kanila na aktibo ako nagtatakda ng mga oras sa pakikipagbahaginan at nagpapadala sa kanila ng mga salita ng Diyos para isipin ng leader na masipag at mapagmahal ako sa kanila. Ang totoo ay hindi ako taos puso sa pakikipagbahaginan ko sa mga bagong mananampalataya. Dahil susuriin ng leader ang mga talaan ng trabaho at natakot ako na hindi ko yun masasagot. Kung tatanungin niya ako kung paano ko sila sinoportahan. Wala akong mapagpilian kundi iraos lang ang gawain para makapaghatid ako ng ulat sa kanya. Sa pagbabalik tanaw sa lahat ng ito upang protektahan ang ima ko sa mata ng leader para hindi managot, para maingatan ang aking katayuan at kinabukasan. Gumamit ako ng lahat ng uri ng panlilinlang. Itinatago ko ang mga layunin ko kapag nagsasalita ako at maingat na ginagawa ang mga bagay sa partikular na paraan. Malinaw na wala ang puso ko sa aking tungkulin. Dahilan kaya huminto sa regular na pakikipagtipon ang ilang baguhan. Naramdaman din ng leader na may mga problema sa tungkulin ko. Pero hindi alam kung ano ang mga iyon. At wala siyang mahanap na anumang ebidensya para papanagutin ako. Masyado akong lang Kahit kailan hindi ko naintindihan ng ugnayan sa pagitan ng pag-uugali ko at paggawa ng mga bagay sa isang mapaninlang na paraan bago ito. Sa tingin ko, ang mga taong mautak, mapagkalkula at mapaninlang ay karaniwang matatanda na may maraming karanasan. Pero bata pa ako. Walang gaanong karanasan o masalimuot na pag-iisip. Parang hindi tamang tawaging mapaninlang ang pag-uugali ko. Pero ibinunyag sa akin ng mga katunayan na meron akong masamang antikristong disposisyon. At ang pagiging mapaninlang ay walang kinalaman sa edad. Ito'y ganap na nagmumula sa isang satanikong kalikasan. Tapos, may isa pang biglang pumasok sa isip ko. May isang bagong mananampalataya na nagtanong ng maraming katanungan at nagsalita ng prangka. Kung hindi niya naiintindihan ang pagbabahagi ko, direkta niya akong kinokontra sa mga pagtitipon at nakakahiya para sa akin. Ayaw ko na magkaroon ng mga pagtitipon kasama siya para maprotektahan ko ang aking reputasyon. Pero hindi ako nangahas na taasang sabihin iyon. Natatakot ako na iwawasto ako ng leader. Gusto kong maghanap ng paraan para ipasa siya sa ibang tagapagdilig. Minsan, ang bagong mananampalatayang iyon ay kaswal na binanggit na na ang kasalukuyang grupo niya ay mas maliit kaysa sa dati niyang grupo. Ginamit ko iyon na dahilan para sabihin sa leader na hindi niya gusto kung gaano kaliit ang pagtitipon namin. Nagusto niya ng mas malalaking grupo at hiniling sa leader na ilagay siya sa iba. Agad na isinaayos ng leader na dumalo siya sa ibang grupo. Ganito ko matagumpay na napagtakpan ng aking kahiyat-hiyat kasuklam-suklam na motibo at itinulak ang bagong mananampalatayang ito paalis ng grupo ko. Napagkamalan pa nga ng leader na may pasanin ako sa tungkulin ko at inaalala ang baguhan. Napakasama ko at mapandin lang. Kalaunan, kumain at uminom ako ng marami pang salita ng Diyos tungkol sa kalagayan ko sinasabi ko sa inyo, ang pinakakinasusuklaman at naistalikda ng Diyos ay ang ganitong klase ng tao na matigas ang ulo, na alam na alam naman ang kanyang mga pagkakamali, ngunit hindi nagsisisi. Hindi niya kailanman inaamin ang kanyang mga pagkakamali at lagi siyang naghahanap ng mga dahilan at pangangatwiran para makalusot at maipagtanggol ang kanyang sarili. At nais niyang gumamit ng ibang mga paraan para mas makaiwas at maninlang ng mga tao. Nais niyang gumawa ng sunod-sunod na pagkakamali at hindi niya iniisip na pagsisihan o aminin ang kanyang mga pagkakamali. Medyo nakakainis ang ganitong klasing tao at mahihirapan siyang maligtas ang mismong klase ng tao na nais talikda ng Diyos. Habang pinag-iisipan ito, napagtanto ko na kahit anong mangyari, ang susi ay tanggapin ng katotohanan. Kung nagkakamali ang isang tao sa kanyang tungkulin na hindi niya inaamin at hindi niya tinatanggap ang matabasan at maiwasto, kundi nangangatwiran at naghahanap ng mga rason para ipagtanggol ang sarili at nanglalansipa para pagtakpan ang kanyang pagkakamali. Ibig sabihin, hindi niya tinatanggap ni Katiting ang katotohanan. Kasuklam-suklam siya para sa Diyos. At kung hindi siya magsisisi, pababayaan at palalayasin siya. Nakagawa ko ng gawain kasing halaga ng pagdidilig ng mga bagong mananampalataya at dapat ko silang suportahan at tulungan ng may pagmamahal at pasensya. Malinaw na magbahagi sa mga katotohanan ng mga pangitain. At tulungan silang mabilis na magtatag ng pundasyon sa tunay na daan. Alam na alam ko na ang ilang bagong mananampalataya ay hindi regular na dumadalo sa mga pagtitipon. At mayroon akong responsibilidad na hindi ko maitatanggi. Pero nang tanongin ako ng leader at iwas ako, bukod sa hindi ko ito naintindihan mula sa Diyos o tinanggap ang pagpunan ng leader, na mag-isip ng paraan para masuportahan ka agad ang mga bagong mananampalataya. Nagsimula pa akong manlanse, gumagamit ng mastuso at mapaninlang na mga taktika para itago ang katunayan na hindi ko ginagawa ng maayos ang aking tungkulin. Pinanatili kong walang alam ang leader para wala siyang mahanap na anuman laban sa akin. Nasiyahan ako sa sarili ko nang makalusot ako gamit ang mga panlalansi ko lihin na nagsasaya sa aking katusuhan. Hindi ko naisip na malino na nakikita ng Diyos ang aking mga kasuklam-suklam na paraan at mabababaw na panlalansi. Hindi ko maitatago ang mga ito. Ang mga problema sa tungkulin ko ay tiyak na malalantad. Kung hindi ako binalaan ng leader, hindi ko sana malalaman kung paano pagnilayan ng sarili ko. Lalo na ang naising magsisi. Naging manhid talaga ako. Hindi ko tinanggap ang katotohanan o ibinood e at binago ang mga pagkakamali sa gawain ko. Sa halip, inisip ko lang kung paano rin langin ng leader para protektahan ang reputasyon, katayuan at kinabukasan ko. Naging tuso at mapanin lang ako para pagtakpan ng realidad na hindi ko ginagawa ng maayos ang tungkulin ko. Hindi ko isinapuso ang pagdidilig at pagtulong sa mga bagong mananampalataya sa kanilang mga paghihirap. Kaya matagal na hindi nalutas sa mga problema ng ilang baguhan. Kahit ngayon, ang ilan sa kanila ay hindi regular na dumadalo sa mga pagtitipon. Ang talagang ikinatakot ko ay ayaw nang makipagtipon ng baguhan na ipinasa ko sa ibang grupo. Dahil sa biglaang pagbabago ng kanyang tagapagdilig matiyagang nakipagbahaginan sa kanya ang iba ng matagal bago siya pumayag na bumalik sa mga pagtitipon. Talagang nakakabalisa sa akin na isipin ang nagawa ko. Ginawa ng iba ang lahat ng kanilang makakaya para magbalik loob ang mga tao. Pero masyado akong maluwag sa paraan ko. Gumagawa ako ng kasamaan kung hindi dahil sa paghahayag ng mga salita ng Diyos na sa manhid kong puso. Hindi ko sana namalayan na nasa bingit na pala ako ng panganib. Ayaw kong patuloy na mamuhay ayon sa aking masamang antikristong disposisyon. Kundi gusto kong lumayo sa masamang landas na iyon at magsisi sa Diyos. Nang magkaroon ako ng kaunting kamalayan, tinanong ako ng leader kung kumusta ako kamakailan. Sinabi ko sa kanya ang tungkol sa aking mga paginilay sa sarili at pagkatanto. pinadala niya ako ng ilang salita ng Diyos. Sabi ng mga salita ng Diyos, Maraming aspeto ang saklaw ng pagsasagawa ng katapatan. Sa madaling salita, ang pamantayan para sa pagiging matapat ay hindi lamang nakakamit sa pamamagitan ng iisang aspeto dapat makaabot ka sa pamantayan sa maraming aspeto bago ka maging matapat. Iniisip lagi ng ilang tao na kailangan lang nilang huwag magsinungaling upang maging matapat. Tama ba ang pananaw na ito? Ang hindi pagsisinungaling lamang ba ang napapaloob sa pagiging matapat? Hindi. May kaugnayan din ito sa ilan pang aspeto. Una, anuman ang kinakaharap mo, isang bagay man ito na nakita mismo ng sarili mong mga mata o isang bagay na sinabi sa iyo ng ibang tao, pakikisalamuha man ito sa mga tao o pag-aayos ng problema, tungkulin man ito na nararapat mong gampanan o isang bagay na ipinagkatiwala sa iyo ng Diyos dapat mong harapin ito palagi ng may matapat na puso. Paano ba dapat isagawa ng isang tao ang pagharap sa mga bagay-bagay ng may matapat na puso? Sabihin mo kung ano ang iniisip mo at magsalita ng matapat. Huwag mangusap ng mga walang kabuluhang salita. Opisyal na jargon o mga salitang masarap pakinggan huwag mambola o magsalita ng mga bagay na mapagpaimbabaw at huwad. Bagkus, sabihin ang mga salitang nasa iyong puso. Ito ang pagiging isang taong matapat. Ang pagpapahayag ng tunay na mga saloobin at pananaw na nasa iyong puso, ito ang dapat gawin ng mga taong matapat. Kung hindi mo kailanman sinasabi ang iniisip mo at nabubulok na lang ang mga salita sa puso mo at laging salungat ang sinasabi mo sa iniisip mo, hindi iyan ang ginagawa ng isang matapat na tao. Halimbawa, hindi mo ginagampanan ng maayos ang tungkulin mo at nagtatanong ang mga tao kung ano ang nangyayari at sinasabi mong, gusto kong gawin ng maayos ang tungkulin ko. Pero sa iba't ibang kadahilanan, hindi ko nagagawa iyon. Samantalang ang totoo, alam mo sa puso mo na hindi ka naging masikap. Subalit hindi mo sinabi ang totoo. Nakakahanap ka ng lahat ng klase ng mga dahilan. Pangangatwiran at palusot para pagtakpan ang mga katunayan at iwasan ang responsibilidad. Iyan ba ang ginagawa ng isang matapat na tao? Hindi. Niloloko mo ang mga tao at iniraraos lang ang mga bagay-bagay sa pagsasami ng mga bagay na ito. Ngunit ang diwa ng nasa loob mo, ng layunin na nasa iyong kalooban, ay isang tiwaling disposisyon. Kung hindi mo ito kayang ilabas at suriin, hindi ito madadalisay at hindi iyan maliit na bagay. Dapat kang magsalita ng tapat. Medyo nagpapaliban ako sa paggawa ng aking tungkulin. Naging pabaya ako. Pabasta-basta at hindi nag-asikaso. Kapag maganda ang timpla ko, nakakaya kong magsikap ng kaunti. Kapag masama ang timpla ko, tinatamad ako at ayaw kong magsikap at minanasa ko ang mga kaginhawahan ng laman. Kaya hindi epektibo ang mga pagtatangka kong gawin ang aking tungkulin. Nagbabago na ang sitwasyon nitong nakaraang ilang araw at sinisikap kong ibigay ang lahat ko. Pagbutihin ang aking kasanayan at isagawa ng maayos ang aking tungkulin. Pagsasalita ito ng taus puso iyong isang paraan ng pagsasalita ay hindi taus puso. Dahil sa takot mong maiwasto na matuklasan ng mga tao ang mga problema mo at na panagutin ka ng mga tao, naghahanap ka ng lahat ng klase ng dahilan, pangangatwiran at palusot para pagtakpan ang mga katunayan na pinatitigil muna ang ibang mga tao sa pag-uusap tungkol sa sitwasyon pagkatapos ay ipinapasa mo sa iba ang responsibilidad upang maiwasan mong maiwasto ka ito ang pinagmumulan ng iyong mga kasinungalingan gaano man magsalita ang mga sinungaling ang ilan sa sinasabi nila ay siguradong totoo at tunay na nangyari ngunit ang ilang mahalagang bagay na sinasabi nila ay maglalaman ng kaunting kasinungalingan at kaunting motibo nila. Kaya napakahalagang matukoy at may pagkaiba ang totoo at ang hindi totoo. man hindi ito madaling gawin. Ang ilan sa sinasabi nila ay magkakaroon ng dungis at magiging mabulaklak. Ang ilan sa sinasabi nila ay aayon sa mga katunayan at ang ilan sa sinasabi nila ay magiging taliwas sa mga katunayan. Sa gayon na nagkagulo-gulo ang tunay at hindi tunay. Mahirap matukoy ang totoo sa hindi totoo. Ito ang pinaka mapaninlang na klase ng tao at ang pinaka mahirap na matukoy. Kung hindi nila matanggap ang katotohanan o hindi nila magawang maging tapat, talagang palalayasin sila. Alin kung gayon ang landas na dapat piliin ng mga tao? Alin ang daan tungo sa pagiging matapat? Dapat kayong matutong magsalita ng katotohanan at magawang magbahagi ng hayagan tungkol sa tunay ninyong kalagayan at mga problema. Ganyan magsagawa ang matatapat na tao at tama ang gayong pagsasagawa. Talagang nakakaantig para sa akin ang mabasa ang siping ito. Kilalang kilala tayo ng Diyos. Alam niyang lahat tayo ay problema at magkakamali. Sa ating mga tungkulin, hindi ito may iwasan. Pero ang susi ay kung anong uri ng saloobin. Mayroon ang isang tao kapag dumarating ang mga problema kung siya ba ay praktikal at matapat na inaamin ang kanyang pagkakamali at pagkatapos ay itinatama ito. O kung pinagtatanggol ba niya ang sarili niya, pinagtatakpan ng problema at nagiging papanin lang. Noon, namuhay ako ayon sa aking satanikong disposisyon. Tuso ako at mapanin lang. Nasa maling landas ako at hindi ako pwedeng magpatuli sa ganoong paraan. Gusto kong maging isang matapat na tao at tanggapin ang pagsisiyasat ng Diyos. Ano man ang mga pagkakamali o problema na dumating sa tungkulin ko o kung magtanong ang leader tungkol sa aking trabaho, kailangan ko itong harapin ng may integridad, ng may matapat na puso, hanapin ang katotohanan mula sa mga katunayan at sabihin ang anumang nasa puso ko. Dapat akong magsalita ng direkta at umamin kung wala akong nagawa. Hindi magsabi ng anumang hindi totoo o ipagtanggol ang aking sarili. Isa pa, bukod sa pagsasalita ng matapat, gusto kong isagawa ang pagninilay sa mga motibo sa likod ng mga salita at kilos ko at baguhin ang mga ito kaagad kung hindi ito tama hindi protektahan ang sarili kong mga interes at manlansi para iligaw ang mga tao. Tahimik akong nagpasya na tatahakin ko ang landas na iyon mula noon. Isang araw, napansin ko ng isang bagong mananampalataya ay hindi dumalo sa ilang magkakasunod na pagtitipon. Ilang beses ko siyang tinawagan at hindi siya sumasagot at hindi rin siya tumutugon sa mga mensahe. Hindi ko alam kung ano ang nangyayari. Hindi ko maiwasang mag-alala na hindi na siya pupunta sa mga pagtitipon. At inisip ko kung dapat ko ba itong banggitin sa leader. Para kung huminto siya sa pagdalo balang araw, hindi ako papapanagutin ng leader. Nang maisip ko yon, napagtanto ko na Muling lumilitaw ang dati kong problema ng panlalansi. Tapos naalala ko ang ilang salita mula sa Diyos. Hindi mo kailangang gumamit ng anumang mga pamamaraan para protektahan ang iyong reputasyon, imahe at katayuan. Ni hindi mo kailangang pagtakpan o ikubli ang iyong mga pagkakamali. Hindi mo kailangang makisangkot sa mga walang saysay na pagsisikap na ito kung mapapalagpas mo ang mga bagay na ito, labis kang mapapahinga. Mamumuhay ka ng hindi nakagapos o walang pasakit at mamumuhay ka ng lubusan sa liwanag. Totoo ito, nakikita ng Diyos ang ating mga puso. Marahil ay naluloko ko ang mga tao sa aking mga mapanilang na taktika. Pero napakalino na nakikita ng Diyos ang lahat at inilalantad niya ang lahat sa huli. Ginagawa ko ang tungkulin ko sa harap ng Diyos. Hindi nagtatrabaho para sa sinumang tao. Hindi ko kailangan manlansi at pagtakpan ng sarili ko. Tulad ng dati, ginawa ko ang lahat para suportahan ang ilang baguhan. Pero kahit anong mangyari, hindi sila dumalo sa mga pagtitipon at hindi interesado sa pananampalataya at katotohanan nang malaman ng leader ang totoong sitwasyon. Tinukoy niyang hindi sila tunay na mananampalataya. Kaya hindi niya ako pinanagot. Nakikita ko na may mga prinsipyo ang iglesia sa kung paano nito tinatrato ang mga tao at patas ito sa lahat. Hindi ko kailangan manlansi para ipasa ang responsibilidad ko o magpakananang malalabasan. Namuhay ako ayon sa aking satanikong disposisyon noon at hindi ko ginawa ng maayos ang aking tungkulin. Sa pagkakataong ito, hindi ako pwedeng maging pabaya. Kailangan maging mabuti ang mga layunin ko at tuparin ang aking mga responsibilidad. Tahimik akong nanalangin sa Diyos, handang magbago at gawin ang lahat ng aking makakaya para tulungan at suportahan ang mga baguhan kung gagawin ko ang aking makakaya para tulungan at suportahan sila at magbahagi tungkol sa lahat ng katotohanan na dapat kong ibahagi. Pero may baguhan pa rin ayaw makipagtipon. Pwede ko itong direktang harapin at matapat na sabihin sa leader. Sa sandaling binago ko ang saloobin ko at muling nakipag-ugnayan sa bagong mananampalatayang iyon, kamanghamanghang mabilis siyang sumagot. Sinasabing abla siya sa trabaho kamakailan at talagang napagod na dahilan kung bakit hindi siya dumadalo. Ginamit ko ang mga salita ng Diyos para makipagbahaginan at at mula roon ay naunawaan niya ang kalooban ng Diyos. Nakahanap ng landas ng pagsasagawa at muling regula na dumalo. Mula noon, kapag may mga bagong mananampalataya na hindi laging pumupunta sa mga pagtitipon Ginagawa ko ang lahat para tumulong at sumuporta at magbahagi sa mga salita ng Diyos. Tauspuso ko silang sinuportahan. Maraming bagong mananampalataya ang nagsimulang pumunta muli sa mga pagtitipon pagkatapos kong gawin iyon. Sa paggawa nito, nakaramdam ako ng kapayapaan at katiwasayan. Salamat sa Diyos.